least once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great, I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall. Kung pinakbet, sitaw, bulaklak ng kalabasa. Ito po yung dahon, yung pinakadulong bakal kalabasa. Yan. Ito, talong, ampalaya. Lalagyan ko ng sili kasi masarap na yung sili. Imbes na kalabasa, kamote. At lalagyan kong konting kamates. At ito po yung bawang at sibuyas. Ayan po. Hindi na namin pinakita paano kinat. Alam nyo naman, ganyan ang ginagawa pag nanggigisa. Lagyan ko po ng taba. Luluto po tayo ng pinakbet. Pinakbet. Ayan po. Isa natin sa bawang ay sa sibuyas. Madami. Sunod natin yung bawang. Hindi ko ilalagay lahat dahil igigisa ko pa yung labalot. Magigisa po ako ng laban. Ayan. Lagyan ko po ng gulay. Medyo itirito po natin ng konti para maging brown yung baboy. Bago natin lagay yung kamatis. Hindi po lalagyan ng bagoong o patis, baka po kasi may mga allergic sa mga kakain. Lalagay ko na po itong kamatis. Ayan. Medyo lutuin ko lang po yung kamatis para lumambot. Ayan po, medyo durog na yung kamatis. Ilalagay ko na po yung imbes po gagamit ako ng kalabasa, kamote. Palambutin ko muna po itong kamote. Hindi po kasi gagaya ng kalabasa to na masigat at medyo malambot ng kalabasa. Takpan ko lang po para lumambot. Dahil matigas ang kamote, lalagyan ko siya ng tubig para po lumambot. Ayan. Hindi po ako gumamit ng kalabasa para po masarap at medyo matamis ang ating luto. Kulang pa po siya sa lambot. Takpan pa ulit. Ilagay ko yung sitaw. Kasabay ng sili. Ayan. Tapos takpan. Ipagsabay ko na itong ampalaya at saka talong. Ampalaya at saka talong. Ayan po. Sabay ko na po siya. Yan po, ang ganda oh. Takpan ko.
lang po, palambutin. Nakalimutan ko guys. Nauna na yung talbos ng kalabasa. Nakalimutan ko yung yung ipinakita. Ayan. Ayan po. Ganito lang po siya. Pag naano na po yung bulaklak, pwede na siyang patayin. So, ayan ang aking kakaibang gulay. Ayan, konting asin. Ayan po ang aking gulay na pinakbet. Hindi mo na po masyadong pakalambot. Baka gusto ng iba, yung mapok lang. Ayan. Okay? Salamat po. Prove! Sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back.